kasuelo, inigolay di ko. Bisa kong manawagan, Ano po yung tatay mo na? nasana rin kapampangan, bisan kong tamo, paniman kong matula, siyempre, mumunanin akong bino. Hindi ka tamong ari, Diyos ko may kabayo, manyaman kasi in prutas, itang Amerika, pero karas na buki, namin appetite na, inana pong kapampangan, panin ko na nalaw. Eko, higang ka, at sinarinin kulosa, yang ito to'y pato, alakpakan niyasan. Hanggang pang may natin, o yan makilaban niyo, pulining talakad, inamanong kulosa. Malakpakan tayo po! Ayan, pagkakin ni Lord, sana ko sa meron mo kami. Pangmeto, yayato, mitipon-tipon tamo. Sana rin hanggang officer, pelalo rin miyembro. Ikalaging kapampangan, lalayuing kongreso, mako ang ating sasakit. Isawog-sawog tamo. O yan nakakiti balas, anjang anak iya pa. Tatang mo rin king Aldo, magiging kalupa. Aliyanong abang anak ko pa, makilaban ka na, kaya sana pamisahin, hindi ka ng kultura. Ego, igagana ka, isang tukoy pulosa, burinang toto'y bago, nang ewan keng Pampanga, alakpakan bago, hindi na mag-aral ka, karing kapampangan, anak-anak Tatay mo na. And yours truly. Eka, igagana ka, inandaparin ko ka, Yeri ng idol mo, rekang ng hindi magula. Di na ka maglong libur, Diyos ko sisilan ka. Kaya ka man din lumano, siguradong the best of all. Okay! What ay palakpakan, hindi na lang kultura. Yan, ito na sulit yan. Ano yung hayop na ako po? Okay, thank you very much po. O yan. Di na talaga, hindi ka sa lesson. Ano nga sabi mo, yung architecture test? Ate Ling pala. Kamali ko po. Lalo na tatagaman tayo doon. Sa dapat nakatagal natin, sinabi mo, magkasali ng mga natin. Kung ano yung oras sa ating magkalang, may sana nakatama tayo doon. Magkano na rin? Wala akong lang. Yan, maraming. Pinangan na anak. Ito na ba? Sabi ko po kayo ng natin na speech ko, anak ko pa, naramdaman ko kayo po yung Totoy Bato. Kasi, ano po before, aliwanan po yan maka-picture. Aliwanan po Totoy Bato team, nakapikit po. But then again, before po, yung sinabi natin, may Johnny nila and may views niya po. Ikinatamong icon, Totoy Bato. First time, dahil po meron po lang yung malating po na Lenny. First time kayo pumikit, ito po yung bato na may inspirasyon ka na ako. Bago pa sa kantaan, hindi na nakalitamo, katang, katang, deke kaming Ferrari, replay ka na lang. Kaset, katang kaset time. Yan pong kantaan. So,
Sana po mag-stay kayo pangalaman sa panahon at continue po kayo yung Totoy Balas. Yung ganun Totoy Bravo, at sukarang lawan niya. Pero kayo po yung original. Sana doon po kayo lahat. Nakalungan ka. Okay, ay pinasali na niya ka. Tutulad po ini, po masyadong pakitsur. Kasi po nanti pamong na po po nanti kinabali. Igigay kong po. O yung yung kakaroon mo na naman na namating lulustik na nachiwa. Kaya, loko, bistik ini loko. Apang ganda kaya bukti ako. Yang kaya ko, kaya masyadong ating sureni. Wala akong masakit, pag nandun. O, nag-picture mong picture, manibat nandun. Ewan pala masakit, kaya kung bisa kayo eh. Sa pinatago ko, karangalan ko kung ibalita kayo, na pintalalag ko, kaya pa eh, ABS-CBN, kinuha na akong pinatira ko kay nanita kinuha na ako ng ABS-CBN para mag-number. O nga ka na ako, nanupugdaw ako. Ikaw ako nga na, magbalita ka ng si Boy Ibis ka to, sa ngayon kapatid, panumala, ang kanita,